In this video, tuturuan ko kayo kung paano gumawa ng mga self-learning modules, and all you gotta do is to keep on watching. Love me like you said. Darling, tell me all the ways. Wow! What's up guys, it's Niel and welcome back to my YouTube channel where we talk about the DepEd ranking, lesson plan tutorials, and other teacher-related stuff. So, nandito ako ngayon guys sa school kasi piniprepare ko yung aking flashcards, itong parang MM ng mga letters kasi ituturo ko to sa mga nanay kung paano gamitin at hinahanda ko din yung aking flashcards about the Claveria approach, tapos ipiprint ko din ulit yung aking marungko approach kasi kung natatandaan nyo last year, meron akong 3 estudyante na non-readers at ginamitin ko sila ng Claveria and marungko approach, and it turns out na effective sa kanila yung dalawang approaches na yon. Ngayon, kung gusto nyo pang magkaroon ng mga ideas kung paano makapagpabasa ng isang non-reader for 3 months, mag-comment kayo dito sa comment section sa baba. So for today's video, gagawa tayo ng mga SLMs or tinatawag nating self-learning modules. Pero wait, bago tayo mag-start, don't forget to hit the subscribe button down there at i-hit ang notification bell para maging updated kayo sa lahat ng mga videos natin every single week. Now, even though na taga-public school na ako and kahit meron kaming source ng aming mga modules which is from the central office, I have my fair share in creating the modules. Kasi I made modules din for our district just in case na mahuling dumating ang modules from the central office. Pero after kong gawin tong self-learning modules, I learned something that might help you out. At ngayon, nandito ang mga sumusunod na mga references and materials na gagamitin natin sa paggawa ng ating mga modules. The first material is the most essential learning competencies. Ito ang compilation ng lahat ng learning competencies na ituturo natin for this school year. At kasama dito ang mga existing books ng inyong school kasi gagamitin natin siya mamaya kasama ng inyong internet, laptop, printer, kape, at ang sphygmomanometer just in case na tumaas ang ating blood pressure. Joke lang. In creating our modules, we will undergo 3 phases: planning, writing, and editing. So let us begin with planning. Phase 1 is planning. So as we all know, we only have 8 weeks per quarter for the school year. Pero hindi lahat ng weeks na yon ay gagamitin for our modules because there is a quarterly assessment. But that depends sa school ninyo. If my quarterly assessment, we will only use 7 weeks. Always ask your heads for this. Dito papasok ang paggamit ng ating most essential learning competencies because the MELC will tell you kung ano-anong mga learning competencies ang aaralin for every quarter. If wala pa kayong copy ng MELC, ilalagay ko ang link dito sa description box. Ngayon, kahit meron na tayong MELC, meron pa rin tayong problema kasi may mga subjects na hindi indicated kung ilang learning competencies ang aaralin per week in every quarter. So ano ang dapat nating gawin? So, ang suggestion ko tungkol dito is to find the budget of works per every subject in your division kasi probably the education program supervisor for every subject has already distributed the learning competencies per week. Kapag nakuha nyo ang budget of works, kasabay nyo din ang mga teachers ng public school sa learning competencies. Ngayon, saan ka makakahanap ng budget of works? You can inquire sa mga public school teachers if meron sila or magtanong kayo sa school head nyo about this kasi pwede siyang makipag-coordinate sa division supervisor para sa private schools para makakuha kayo ng budget of works. Kasi napakalaking tulong talaga ng paggamit ng budget of works sa pag-create ng ating mga modules. Ngayon naman, paano kung wala kang nakuhang budget of works? Ano ang dapat mong gawin? Then it's up to you as the teacher to distribute the learning competencies for every week. I-examine nyo lang ang level of difficulty ng bawat lessons and then decide. Kasi kapag madali lang naman ang learning competencies, mag-add pa kayo ng isang competency para 2 sila per week. If kaya nyo ang 3 or kaya ng bata ang 3 competencies, walang problema. Just make sure na ang competencies ay kayang aralin ng learner in the limited amount of time. For example, isa akong private school teacher at wala akong hawak na budget of works, pero sa most essential learning competencies, ito ang mga list of learning competencies for English 2. So as you can see, may 8 lessons per week ako. Paano yun? 7 weeks lang ang module kasi mag-online quarterly assessment kami, kunwari lang naman. So ang gagawin ko, hahanapin ko yung learning competency na madali lang at i-merge siya sa kasunod niyang learning competency. If tapos na kayo mag-distribute ng mga learning competencies per week, we are now done with Phase 1. Phase 2 includes writing the module.
So in writing our modules, my technique is puro reading concepts muna and answering the exercises lang from day 1 to 4 and then mag-weekly test tayo sa day 5. Now let's create a module for English 3 week 1. Ngayon, for example, ang plan ko for week 1 is to merge the following competencies. The first one is to describe one's drawing about the stories or poems listened to using simple and compound sentences. At yung second competency ay write a short descriptive paragraph about a character or setting in stories listened to. Ngayon sa unang competencies, hahatiin ko pa siya sa dalawa kasi dalawang competencies agad yon. Yung using simple sentences and compound sentences. Halimbawa, ganito ang flow ng competencies ko for week 1 kasi ito yung pinlano ko. Now, in writing your modules, always think kung may prerequisite skill pa na kailangan before we proceed with the lesson proper. For example, kasi before ka magturo ng simple sentence, kailangan alam muna ng learner ang ibig sabihin ng sentence at dapat ma-identify rin niya kung anong groups of words ang sentence or hindi. Yun ang prerequisite skill na kailangan mo munang pagtuunan ng pansin. Ngayon, kung tapos na kayong mag-examine ng competencies kung nangangailangan pa sila ng prerequisite skill, it's time for us to create the modules na talaga. Ngayon, ito yung aking major parts sa aking self-learning modules. The first one is yung objective. Dito natin ilalagay yung lesson na galing mismo sa MELC. Always include the code doon sa ating objective. The second one is the concept, yung mismong pangalan ng ating lesson. The third part is yung discussion with activities kasi dito deductive approach tayo. Mauuna munang i-introduce ang lesson at yung concept bago sasagot ang mga bata ng iba't ibang exercises. The fourth part is generalization. Sunod ang evaluation, answer keys, and ang ating references. Ngayon dumiretso na tayo sa part 3. Dito papasok ang mga existing books ng inyong school kasi instead of making the modules from scratch, gamitin nyo ang nakalagay sa libro ninyo. Ngayon, kung wala pang available na libro ang school nyo para sa competency, humanap ka ng libro na aakma doon sa kinakailangan mo. In that way, magta-type ka na lang. Kasi sa modules, we are using the deductive approach, sabi ko nga kanina. Mauunang ibigay ang concept, then sasagot ang mga learners ng exercises at magdadepend sila doon sa concept na na-introduce sa kanila nung una pa lamang. Ngayon, kung sa tingin mo, hindi pa clear or hindi pa enough ang mga explanations para maintindihan ng mga bata ang concept for that day, doon ka palang mag-add ng sarili mong explanations. For example, kung ang explanations naman sa libro ay okay na, ilagay mo na lang sa module, check English 3 book, page 21 for discussion. Ayan, para hindi ka na magsasayang ng papel para sa modules at nagagamit pa rin ang books ninyo, walang masasayang. Basta ang tatandaan nyo lang talaga, uunahin nyo munang i-introduce ang prerequisite skill kung meron, pero kung wala, dumiretso na kayo sa main lesson. Sa exercises naman, unahin nyo rin ang prerequisite skill. If may exercises na makikita sa libro nyo, use them. And then after that, isunod nyo yung exercises for the main lesson. Pwede nyo naman ilagay sa module na, check English 3 book page 26 for the exercises. Ganyan. Tapos, once na makagawa na kayo ng exercises, mag-proceed na kayo sa generalization. Ipasulat nyo lang sa learners ninyo kung ano-ano ang mga natutunan nila for that day. After that, mag-proceed na tayo sa ating evaluation. Just like any other evaluation, kailangan aligned ito sa objective at similar dapat sa exercises. If may short quiz na mahahanap sa libro, gamitin nyo palagi. If wala, doon na kayo gumawa. Gawin nyo ito sa lahat ng competencies para sa buong linggo. Once matapos nyo ang competencies from day 1 to 4, it's time to make our weekly test. Sa weekly test, kailangan makita ang lahat ng competencies na inaral nila. Just remember na ang questions ay dapat similar pa rin sa mga presented exercises para maiwasan ang confusion. Once matapos nyo ito, tapos na kayo sa phase 2 at dadiretso na tayo sa phase 3. Sa phase 3, huwag nyo munang i-print ang modules right away. You have to read the module thoroughly. Try to find errors, typographical man, or sa explanations para maiwasan ang confusion. Ngayon, kung tapos na kayo mag-edit at mag-check, ilagay ang answer keys for that weekly module at ang references ninyo. Importante talagang ma-edit at ma-check ng maigi ang mga modules dahil kapag na-reproduce ang mga modules na may errors pa, mahirap nang i-correct yun kapag na-distribute na sa mga bata. Importanteng i-check na yan habang nasa iyo pa before mo i-print.
At bilang guide, ang mga modules ko for English 2 at English 3 ay ilalagay ko dito sa description box. At cheers, ngayon ako makapagpasalamat sa inyo. Maraming salamat sa 40,000 subscribers sa ating YouTube channel. Grabe! Wow! Maraming salamat sa inyong suporta sa pagpunta for new content every week or every 2 weeks kasi itong new normal education ay bagong experience na naman sa ating lahat kaya ang daming kailangan gawin. Pero andyan pa rin kayo. Nagpapasalamat talaga ako kasi you're still there habang tumatagal tayo dito sa channel. Wala pa rin jowa. Basta maraming salamat sa inyong lahat. Hindi nga ito ang pinakamalaking regalo para sa akin. Ang pinakamalaking regalo siguro sa akin is knowing na may natutulungan akong mga tao kasi every now and then may nagpapasalamat sa messenger ko, may nakakapasok nagiging teacher na, and that is the biggest gift that I can receive sa pagiging YouTuber ko dito. So maraming salamat talaga sa inyo kasi kung wala din kayo, wala din si Niel. At para sa lahat ng mga videos ko tungkol sa DepEd ranking, lesson plan tutorials, and other teacher-related stuff, iiwan ko ang lahat ng link dito sa description box. Once again, this is Niel. Thank you so much for watching and I'll see you next time. Bye guys!